days pa yun pagkabago pwedeng ano, pa-stud yan. Pagka ano niya, pagka regla. 9 hanggang 13 po. Pwede nang ano, pwede nang pa-stud. Opo. Pang 9 days niya yung ano, no? Pang ilang days na yan. 11. 9 days niya nung linggo niya. Lagyan. Kaya nga, 3, tas bukas pa. Dito kayo. Baboy. Ayan. Salitan na tayo. Oh, Uranus, makajet Uranus. Suplada yan, boy. Relax lang, boy. Relax lang, relax lang. Ano ba mali? Uranus. Masakit ang mga yan, boy. Masasakit. Upo ka kasi dito mga Hindi ka saan kayo? malawag po. Manawag? Saan sa Manawag? Dito. Ay, taga Manawag po yung nanay. Yung lola po natin. Taga saan sila yung nanay? Wow. Pao. Ah, madami. Oh, punta na. Pang. Boy, umilain ko yan. Bad naman. Maganda naman ano tubig sa ano, sa timba. Panghugas na. Sa Ba? Oo. Patan. Boy. Ulan, boy. Ha? Doon, ha, doon. Huwag mo muna papatayin, harap mo muna dito. Alright. Lock and load. Bilya Ordaneta. Lorinos. Magbabalik. Ayan. Turn na, boy.